guys! Welcome back to my channel again. Ayan, welcome back to my new video, to my new vlog. Ayan guys. Once again, Ping Biyahera here. Ayan. Nandito muli si Ping Biyahera guys dahil hindi ko nabanggit sa aking premiere ang tungkol sa kung paano ako nakasahod. Ayan guys. Pag-usapan natin guys ang tungkol sa ang tungkol sa PIN. Kasi guys, 'di ba, bago tayo sumahod, kailangan natin ng PIN code, PIN number, parang ganon, para ma-verify na talagang sa atin nga yung account na 'yan, 'di ba? Para ma-verify tayo. Bago tayo sumahod, meron mga procedure. 'Yun. Ngayon pag-usapan natin ang tungkol sa Google AdSense. Hindi ako, disclaimer lang guys, no? Hindi ako expert dito. Gusto ko lang i-share ang tungkol sa experience ko dahil nga hindi ko pa nakuha ng mga nakaraang buwan yung Google AdSense ko, yung PIN ko. Kaya naman, i-share ko sa inyo kung bakit nakasahod ako agad-agad. Hindi na agad-agad guys kasi na-monetize yung channel ko April. So, parang natagalan yung Google AdSense ko dahil nga sa pandemic, 'di ba? So, yun nga, nakailang request ako sa Google AdSense, 3 beses, guys, para ma-verify yung ating Meron ng solution, guys. Kung meron ng solusyon ngayon para ma-verify yung ating Google AdSense kahit hindi mo pa na tatanggap ang iyong PIN. 'Yon, 'di ba? So, sa tulong ng aking kaibigan na si Jen Waray, nagpatulong ako sa kanya para kasi ganun din yung ginawa niya eh. Sa tulong niya, na-verify yung aking AdSense. So, thank you so much and mega shoutout sa iyo, Jen Waray. Palakpakan natin si Jen Waray. Yan guys, si Jen Waray guys. Ayan no. So, sa tulong niya na-verify ang aking channel bilang Ping Biyahera, na enter na yung code doon, na-verify na nga kahit wala pa akong natatanggap na PIN dahil nga pandemic, nasa Pilipinas yung address ko sa aking Google AdSense. So, nitong nakaraang araw, kahapon lang guys, kahapon lang guys, nagulat ako, dumating yung aking Google AdSense. Eto na guys, ipakita ko sa inyo. Actually, hindi ko pa to na-open, kahapon pa to, kahapon lang to dumating, hindi ko pa siya na-open. Eto na guys. Ganito po ang itsura ng Google AdSense PIN. Ayan, Google AdSense. Nakasulat dito Google AdSense. Ayan. So, sa wakas guys, na tanggap ko na ang aking Google AdSense. Nakalagay dito, remove side edges first, ganyan. I-remove daw ito. So, sa akin, hindi ko pa na tanggal yan. Hindi ko pa nire-remove. Ayan, dahil dito sa likod, may mga yan. Ayan. May mga tatak yan na ang nakalagay important document enclosed. Ayan, nakalagay dyan. So, kailangan makarating ito sa address talaga. Kaya naman, mapalad ako. Ito, hindi ko na i-open guys. Hindi ko na siya i-open, no? Kasi sumahod naman na ako. Ayan, kahapon ko lang nakuha dahil nga din nagkataon na lockdown dito sa lugar namin, hindi ako nakalabas. So, ayun, kahapon ko lang nakuha yung aking sahod sa YT. Syempre guys, mamaya ayan guys, no? Ayan. Ito na yung Google AdSense ko. So, bakit ako nakasahod na wala pa yung Google AdSense ko? Yun nga no guys, bago tayo ma-verify, kailangan na kahit hindi pa natin natatanggap ang Google AdSense na ito, kailangan makatatlong request muna tayo ng PIN. Like for example, after isend sa atin yung PIN, halimbawa nag-request ka ngayon, may matatanggap ka dyan na sulat na 2 to 4 weeks. Ayun, maghintay ka ng ganon, tapos mag-request ka na naman hanggang makatatlong request ka para maka-verify ka na without
receiving this Google AdSense, di ba? So, yun nga, no, ginawa ko, naka-3 request at na-verify na yung aking channel. Ayun. So, nung na-verify na, kailangan naman natin mag-fill up. Hindi ko na ano dyan sa laptop, guys, yung ganun-ganun. Kasi pa, yung ako, katulad ko, nahirapan ako magsunod-sunod doon, no. Ikukwento ko na lang, guys. Yun. Kwento ko na lang. Ayun nga, no. Tapos, no, syempre, may email sa'yo na na-verify na yung iyong channel. So, na-verify na. Sundan mo lang yun, guys. Sundan. Tapos, mamimili ka doon ng payment method, kung anong gusto mo, kung Western Union or bank to bank, ganyan. Pero so far, guys, dahil nga pandemic, ang Western Union ay closed. So hindi siya ngayon, parang wala siya sa choices na Western Union, lalong-lalo na dito sa Pilipinas, guys, walang Western Union. Bank to bank, guys. Ayun. So bank wire yata yun. Ayun, bank to bank, no. So dahil nga meron akong account na dito sa bangko, hindi ko na, no need na ako mag-open ng bagong account. So, ang ginawa ko, dahil meron akong BDO, yun na ang inilagay ko doon. So, yun ang pinili kong bangko, BDO. So, nung nag-fill up na ako doon, kailangan na naman ng SWIFT code. Yun ang problema ko dahil nga lockdown, hindi ako makapunta sa bangko para tanungin yung SWIFT code. So, naghintay ako ng 1 linggo. Ay, 3 araw yata. Sabi ko, paano ba yan? Hindi ako makapunta kasi nga bagong dating ako dito sa Pilipinas, tapos may mga harang sa labas, hindi ka talaga makalabas dahil nga lockdown dito sa lugar. So, naisip ko mag-search sa Google. Total, 'di ba? Lahat naman na walang imposible sa Google. So, nag-search ako sa Google kung ano yung landline number ng BDO branch dito sa amin lugar. So, nakita ko naman agad. Kaya, kinuha ko yung number, tinawagan ko yung branch ng BDO dito sa aming lugar. So, mapalad naman ako dahil reasonable naman yung pagtawag ko. Binigay sa akin yung SWIFT code. Sabi niya, okay, dahil lockdown, ibibigay ko sa iyo kahit hindi ka pumunta dito. So, napakasaya ko dahil nga, syempre, na-fill upan ko na yung dapat kong fill upan doon sa So, okay na siya. Nakatanggap ka agad ako ng email na nakalagay doon, nakalagay doon sa email na okay na. Tapos, yun nga, nag-send ulit. 2 email na tanggap ko, sabi doon, nag-deposit na daw sila sa bangko ko, sa bangko. So, ang sabi doon, after 5 days na hindi mo pa natanggap yung dineposito namin, magsulat ka dito. May naman doon, nakalagay doon sa sulat na may portion naman doon, i-click mo lang yun na mag-feedback ka na hindi mo pa natanggap. So, ang ginawa ko, after one day, kasi guys, ang cut-off ng sahod natin ay every 21 of the, laging pizza 21 sa buwan. So, yun yung sahod natin. So, hindi agad-agad yun papasok, guys. So, ang ginawa ko, nagpalipas ako ng 1 araw, tapos tinanong ko kasi nga, sabi, may mga naririnig ako na magtanong muna sa bangko para ma-verify pa ulit, isa pang verify ulit daw. Ayun, so tumawag ulit ako sa bangko. Ang sabing ganon, okay, dahil lockdown pa rin, bibigay ko sa iyo ang details. So, ako naman talaga yung may-ari ng account ko. So, ayun, binigay sa akin yung dineposito ni Lolo, ni Google AdSense sa akin na pera. Sabi ko, nagulat ako, bakit ang laki? Kasi ang sabi ng friend ko, magde-deposit daw si Lolo ng maliit lang para ma-verify pa ng pangalawang verification yung mo. Sabi ko, bakit ang laki? Wala ba yung, tinanong ko pa yung nakasagot sa bangko na, sabi ko, wala bang maliit na amount dyan? Sabi, wala, ito yun. Nagulat talaga ako, yun, no? So, kinuha ko yung amount kasi baka sakali, pag open ko ng email, meron akong pipil upan doon na i-enter ko yung amount na yun doon. So, wala naman na. Direct na talaga siya. So, direct na talaga siya na total na doon yung yung kapiran.
Ayun, ayun na, no? So, tuwang-tuwa ako guys, no? Dahil nga, syempre, ang bilis talaga. Wala pang 48 hours. Andun na pala. Kasi, 21 yung cut-off, 22 daw, pumasok na sa bangko ko yung, yung pera. So, ang saya ko talaga guys, no? Hindi ko talaga, ayan, emotion. Ayun guys, no? So, masaya ako dahil nga, syempre guys, no? Dati, nagwa-whitey-whitey lang. Naluluha ako guys, no? Naluluha ako. Bakit? Kasi, syempre bilang isang OFW, bilang isang OFW, syempre nalulungkot tayo, di ba? Malayo tayo sa pamilya natin. Ay, di ba? Malayo tayo sa pamilya natin. So, ang ginawa ko noon, nagwa-whitey-whitey ako hanggang sa na-click ko nga yung isang live streaming ni Mama Ken at saka ni Papa Ken. Hindi ko alam kung bakit ganon. Sabi ko, i-click ko nga tong live. Nakalagay kasi dun sa YT, live. Kasi kinlik ko siya. So, pag-click ko, sabi, ayan na, binaba ko na yung hagdan. Sabi ganon ni Mama Ken. Binaba na daw ang hagdan. Sabi ko, ano ba yung hagdan na yan? Kinlik ko na naman yung link na yon. Pag-click ko, automatic nandun ako sa screen niya. As in talaga, nag-whitey-whitey lang ako, no, pampalipas oras ng lungkot natin bilang isang OFW, no, nililibang natin yung sarili natin. Ayan. So, automatic nandun ako sa screen nila Mama Ken, Papa Ken, nakita ko siya doon. So, tapos nandun si Bugel. Ayun, yun si Bugel nandun. Lumabas kasi nga, nasira yung hindi ko nga alam yun, no, na nakaano pa rin yung mic ko, sabing ganun. Maingay nga yun, nag-echo yun, kaya bumaba si Bugel doon dahil nga sa ingay ng mic ko, dahil nga hindi ko naman alam yun na yung isa pala silent yun. Ayan nga, so I'm so thankful talaga na nagkaroon ako ng mga kakilala dito sa YT World. Lahat kayo dyan guys, hindi ko nababanggitin lahat-lahat, basta kayong lahat ng mga nakilala ko sa sa YT, sobrang nagpapasalamat ako sa inyo. Ayan, naluluha ako, no, kasi nga syempre masaya tayo, no, at dumami ang ating mga kaibigan. Ayan, naluluha na talaga si Ping. Sabi ko nga, hindi na ako iyak, no, kasi nga syempre dapat enjoy na lang. Kaya lagi kong sinasabi na mag-enjoy lang sa pagwa-YT. So, kasi syempre hindi natin iniisip. Huwag natin isipin na, ay, ganyan, sabi na. Basta mag-enjoy lang tayo, guys. So, yun lang iniisip ko, no? Enjoy lang sa YT. O, diba, nakita nyo naman, after ng ating lipas gutom, puyat, di ba? Pagod, kahit pagod tayo, nagwa-YT tayo, makasupport tayo sa mga kaibigan natin, di ba? So, after ng mga pinagdaanan natin, di ba, ang saya, meron tayong sahod. hindi natin may sahod na pala tayo sa YT, no, sa lang natin bilang vlogger. Ayun, so guys, yun lang ang masasabi ko sa inyo, yun lang masishare ko sa inyo. Maraming salamat sa mga kaibigan ko, mga kakilala ko dito sa YT World. Sana tuloy-tuloy lang ang laban. Minsan nga na na-stress na ako noon dahil nga syempre pinaghirapan kong makarami ng banana tapos nalalagas. O diba? So dahil kay Langga Glenn Ortega, mega shoutout sa iyo. Siya yung nagpapalakas ng loob sa akin noon. Langga, laban lang. Ganon, yung sinasabi niya lagi. Na laban lang daw. So, salamat sa inyo guys. Pasensya na kayo ha. Medyo, alam nyo kasi guys ako, napakwento na ako. Medyo,
Medyo mababaw lang kasi ang kalungkutan ko, no? So, pagpasensyahan nyo na ako, medyo ganun lang, ganito lang talaga ako, no? Ayan, so, yun lang masasabi ko. Mega shoutout ulit kay Jen Waray. Thank you so much talaga, Jen Waray. Ayan. Mega shoutout kay Nating Serious, si Mama Ken and Papa Ken. Thank you so much. Mega shoutout kay Tropang Bisdak, OFW Singapore. Ayan, mega shoutout ulit kay Langga Kiziwais. Ayan, thank you sa iyo. Langga Kiziwais, ayan. And syempre, sa ating mga lahat-lahat kayo guys, no? Si Jorens, yan. Nagbading-bading na ngayon si Jorens TV, no? Ayan guys, lahat kayo dyan guys, maraming salamat. At syempre, ako'y nagpapasalamat talaga ng bonggang-bongga dahil syempre nakilala ko kayo. Ayan. Sana tuloy-tuloy lang ang ating pagiging magkakaibigan dito sa YT. Shoutout sa lahat ng mga team na na anuhan ko, nasalihan. Shoutout sa lahat, sa lahat. Ayan. I love you guys. Mwah, mwah, mwah. Stay blessed and have a good day. Ayan. Thank you, thank you. Bye-bye. Mwah.